So what's up mga kapare ko, ayan, magandang araw sa inyo at bagong episode tayo mga lods. Actually kagabi naglakaya sila sa Binangkawan. Naglakaya ng namana ng hipong bato. So nakahuli naman sila. At yun ang gagawin nating content ngayon. Iluluto natin yun. Siyempre kasama natin si Cristo Bongs. Saka nandito po si ayan si ayan si Raida. Siyempre ang inyong likod si pare ko yan. So, di natin nakuha ng video yung panghuhuli. Kasi di tayo nakasama at meron tayong injured. Na-injured tayo ngayon guys. Nag-uubra. Nag-uubra. So, magluluto tayo ng butter shrimp. So, siyempre, magpe-prepare na tayo ngayon at si Christoph ang bahala sa pag-prepare ng ingredients. So yun guys, magluluto na tayo. Siyempre. Kita ba? Uy! Ito pala si Dalaboy. Yan guys, luto na. Pare ko, kain tayo. Busog na. Mga lods yung ibon, no? Isang uri ng ibon. Nakain. Okay naman. Abot nga ang salad. Ay, salad. Yung dalawang salak. Napakasalap pa lang ito. Lahit na namin ito. Namutas kang kamay ko sa sarap nung alam mo yung lasa niya nasa balat, sayang. Sarap dilaan. Sarap dilaan ng balat. Ano? Lakit. Lakad. Layo. Hapon lakad, tapos hanggang alas 2. Ang gabi, ang araw. Tapos mula alas 6 hanggang alas 11. Wala pa ngayon. Tinutulog. Kami hindi rin nakatulog. Sa kanilang mga buyan. Kung natutulog doon, hirap nung gawin, waligitan. Yung paahon pa lang ninyo. Ilang oras ng lakad yun. Sabi guys, ang sipit o. Swelto kalaki yung sugpo dito. Kanyang kisara na ito. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's